Good morning, Philippines! Morning! Good morning! Ay, ginoo ko. Ang sakit ng puson ko. Alib na naman tayo. Kumain na kami guys, 9:30 na. Kanina lang kami kumain. Ang plano ngayon ng asawa ko is mag-pressure wash siya sa harapan ng bahay kasi ang dumi. So, kailangan lang i-pressure wash para naman malinis tignan. And then, meron akong labahan dyan. Maglaba tayo. Ito po yung tina-transfer ko dito kahapon. Itong mga green onion. Look. Sana tutubo po sila. Yung sili is ando na. Look. Sili. Ito, bulaklak po yan. Tomato. Ito, sure talagang lumaki. Tignan nyo yan. Lumaki talaga sila. Yun yung plano ni Tami sa front. Ako naman gusto kong mag-start dito mamaya. Tapusin ko lang doon para transplant ko na yung ibang ulo. So, lalabas kami sa front yard. GoPro yung gamitin ko. Mag-pressure wash. Tulungan ko lang siya. And then, pagkatapos niyan, sa likuran na naman tayo para i-continue ko yung garden ko doon. Hey, you stay here, okay? I'm going to go visit Dada again. I'm going to visit Dada again over there. Do you wanna go inside instead? Do you wanna go in? Wala masyadong ganap sa buhay. Ito nag-ano na siya purple. Itong iba kasi wala pa. Ito mag-start na yan Yun walang yung klase na yun wala pala siyang yung bulaklak. Wala akong nakitang bulaklak. Yan. That kind of hose? The regular hose. Oh. What happened to the orange one that was sitting outside? Yeah, but there's no end on it. No end? Right. That's why I just look at that hose. So can I drag this now? Right? Yeah, I don't need to drag a lot of it out. I will drag a little bit. There's no hot or cold water, huh? It's only cold. Right. Do you want me to carry the upstairs out in here, or you gonna start her over first? We need to start this again. We're going to start it without this, let's see. What are you looking? I can tell this flew out of my hands. Seriously, hon? Seriously? I fell and lost to the war, shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head, I gotta get up again. I gotta get up to another day. I'm not giving up again. I gotta get up. I gotta get up. Gonna
Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my lies. Love is far to come. Your love is far. Running at the speed of light, kissing under city lights. Calls me in this morning time, but it just goes on. Running at the speed of light, kissing under city lights. Calls me in this morning time, but it just goes on. Gotta get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. Okay naman siya, guys. Malinis na. Kailangan ko lang pintahan doon, no? Pintal. Hi guys, napagod sa kakalinis sa labas. Si Tami hindi pa tapos. So ngayon, dahil nagutom guys, ay ginoo ko, pasensya na talaga sa mukha. Ganito naman palagi yung mukha na. Kakain lang ako. Wala akong rice. So, ensaymada yung kainin natin. And yun, pinabayaan ko muna si Tami kasi wala na talaga akong lakas. Yung pressure wash na pressure cooker. Pressure na nadadala na ako dahil sa lakas niya. Din ako wala ng lakas. So, yun. Basang-basa. Hugaw kayo ko guys. Kanina dito, puno talaga yung mga Hugaw pa rin ako. Kumain ng tapos ako kumain. Madali ang kain. And yun. Ay, shit! Hello, uy, kinuo ko, Lord. Muntik na akong madalinas. Why you keep crying? You know that we're out here cleaning up. You know that? Why you were crying? Huh? You just a cry baby. Tina-transfer ko na yung guys, lemongrass sa malaking container. Kasi parang hindi siya masaya sa maliit na container. So, transfer ko siya sa malaki. So, hopefully, okay siya doon. And hopefully, hindi nyo kainin. Hopefully, hindi nyo kainin, ha? Hopefully, ha? Hopefully, thankfully. Hindi pa tapos si Tami doon, guys. Ako mamaya mag-start ako doon trying to parang maguna-guna ako doon sa maliit na garden para ma-transfer ko na yung zucchini at saka yung eggplant. Binayaan ko lang si Tami, tinulungan ko siya kanina pero pinabayaan ko na naman siya
kasi ano, ang ini-spray niya is yung ano, walkway namin sa harapan. Tignan niyo to guys. Ay nako. Bago ko ilagay sa laundry. Hoy. Ito guys, bago ko ilagay sa laundry. Ang dumi-dumi. Jesus, Ginoo ko. Sa pag-pressure wash kasi ito, ako din kanina dito, sobrang dumi. So, i-ano ko muna siya. May coins pa, akala ko kinuha na lahat. Anong batos dami? Labhan ko lang po ito guys. I have to make sure. Ano lang siya ba? Parang ano lang rinse para hindi masira yung washing kasi ang daming bato-bato. Ang dali nakaligo ni Mister. Ang dali-dali. Hi. Hi. Grabe ka colorful man. I like it. Gusto niyang makita si Tami na naka-ano? Na hindi naka-polo. Naka-ano lang. Tignan niyo na yan. Hi. Tired? Tired. Look at me. My hair was like. I know you clean your glasses too. He was. Yeah, no, I believe them dirty. So I don't need to see anyway what the hell. Yeah, I clean. I wash your shoes. I brush it. I wash it. So. What? Huh? I clean it like Filipino do wash shoes. I just rinse it that we can put it in the washing machine. There's a lot of sand. I'm so dirty too, so I'm gonna change my. Yeah, and you should probably No. take a quick shower too because it's probably in your hair too, on. No, it's nothing really. Okay. Burrito? Do you want some burrito? Right, How long? I'll heat it in the pan. How are you gonna hit It'll it? brown them a little bit. Okay, just brown it. You think it will hit the inside part? No, we heat it low. It'll heat the inside too. Okay. Hindi na ako gani nakapaglaba. Meron ako mga labahan. Hindi ko nalabhan kasi na ano talaga. Ala, gagawa pa pala ako ng ano. Cucumber salad. Mamaya na yan. So, ito na. Nainit ko na siya. So, yun. Initin lang natin siya dito para mag-brown. Yan. Malinis itong kamay ko, guys. Kaya ito. What? I gave you your food, you know? I did give you your food, Baba. And katatapos ko lang nag-shower. Oh my God, it feels so good pagkatapos ng lahat. So, pagkatapos nun kung saan ako na-end, guys, doon kami ni Tami sa ano, diba, sa front yard, naglilinis. And then, naliligo si Tami, ganun-ganun. So, ang ginawa ko is, diba, yung extension ko doon na bed para sa mga gulay. Nilinis ko siya, kinuha ko yung damo. Nakakapagod, guys, kasi kanina sobrang init. Buti na lang may hangin. So, natapos ko yun siya, yung pagdamo. And then, pagkatapos niyan, binilisan ko siya. Nilagyan ko ng lupa. I think, 5 bag ng lupa yung nilagay ko doon. And then, mag-replant ako mamaya. Maganda mag-replant, guys, kapag ng gabi or hapon or mga paggabi na. Kasi, hindi siya mamamatay. May time siyang mag-ano. And, gumawa ako ng cucumber salad. Yun. Gumawa ako. And then, pagkatapos niya naligo. And ngayon, si Tami may kausap sa labas yung pinsan niya. And yun lang yung mga ganap, guys. Ngayong araw, ngayon lang. Wala na talagang wala nang ibang ganap, kundi yun lang. So, kakain lang kami ng dinner. Yung dinner, nagluto ako ng rice. Look. Rice and yung chicken and this. And, of course, yung lauoy. Nakalimutan ko pala, guys, na meron pa pala akong lauoy. Ginuo ko. Ang init ng lauoy ko, guys. Masarap yung lauoy, guys. Initin. Itong kay Tami, initin ko rin. Si Tami is pasta. You know. Yay! Kain lang kami, guys, kasi alas 7 na pala. Ay, shit. Nagutom na ako, guys. Nagutom.